Guys, good morning. So ngayon, papunta ako ngayon sa bangka. Papalaot na naman tayo mga guys. Papatuloy naman natin yung adventure natin. Ayan. So susubok na naman tayo. Kasi kalmada pa rin ngayon. Sayang pa, may pauli pa kasi. So papunta ako ngayon guys sa bangka. Ayan guys, yung bangka ko guys. Yan. Medyo mainit. Ayan. Yan ang bangka ko guys. Yan. Guys, tara. Let's go. Laot na tayo. Guys, dito na tayo sa laot guys. So may naispatan tayong kawan ng tulingan. Try na naman natin makipaghabulan sa kanila guys. So medyo kalmada ngayon. Yun, mga area tayo guys. Mga nasa ano lang to, 4 miles lang, lapit lang sa tabi. Ang dami kasing kawan ng dilis na kinakain nila, kaya malapit lang sila. So yun, kaya tayo guys. May lapit ito ngayon kasi medyo makulim, mainit pa, tapos kalmada. So susubukan lang natin, baka makahuli din. Okay guys, let's go.
Guys, alas 2 na guys. Kanina pa tayo nag-aabang. Hindi pa rin lumabas yung kawan. So, maghihintay pa rin tayo hanggang mamaya. So, mag-abang-abang lang muna tayo. So, kanina nakahuli na rin tayo. Ilang piraso yun? 8. Nakawalo tayo. 3 pakain. 3, 2. Okay na rin yan guys. So try lang natin mamaya, baka madagdagan pa. Kanina ang daming kawan dito, ngayon nawala. Abangan lang natin.